Oplan katok sa San Jacinto, pinaiigting ng pulisya. Para sa detalye, nagbabalik si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Patuloy na sinusuyod ng San Jacinto Municipal Police Station ang mga barangay sa bayan sa pagpapatupad ng Oplan Katok. Simula noong Oktubre 21 hanggang 22, nakapagdeposito ng 2 surrendered firearms ang pulisya mula sa mga barangay ng San Roque at Macayog, kung saan pasuna wala ng lisensyang mga baril. Ayon sa San Jacinto MPS, nakapagtala na ang munisipalidad ng 7 surrendered firearms mula Hunyo hanggang sa kasalukuyan. Once na-expert na po yan, considered loose firearm na po yung mga baril nila. That's why binibisit po natin sila, ini-encourage para mag-renew. Once na ayaw na nilang i-renew yung mga baril nila, magbibigay sila ng undertaking na hindi na sila interesadong mag-renew ng baril nila, and yung accountability nila sa baril is sinosurrender na nila dito. Dagdag pa rito, ang hindi makakapag-surrender o magdedeposito ng hindi lisensyadong baril ay maaaring makasuhan ng paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Kaugnay sa balita, inihayag ng ahensya ang nalalapit na license to own and possess firearms caravan sa bayan ng San Jacinto nitong Disyembre, saan mapapalapit ang pagpaparehistro ng baril ng mga residente at mga kalapit bayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.